May batang naiirita. Hindi na. Halika na, halika na, halika na. Wow! Wow! Excited ka na? Excited ka na? Pupunta tayo Edam Aba. Bibili tayo ng gamit mo. Ha? Hoy, God. Siap. Wow! Wow! To color the watermelon. 22. Tulog. So let's color this napkin to blot out any excess ink on my brush, pink or water. So you can mix water and paint as you go. May nakatulog. Sabi mo, may nambubudol. Ayan, sige na if you want ng pabudol. Ano yung free? Ayan. This one na. Collectibles po natin. Ayan. Pag umabot lang Yes. Ayan. Ito, gawin natin. Paabutin natin. Kasi ako nagpa-popcorn eh. Hindi ka nagpa-popcorn. This one, napaka-perfect. Ipipilit mo talaga yung tutoy Butter. Thank you. The easiest way. Hirap. Teka lang. Ako na. Yes, that's very cool. Alright, so Yan. Ang daming napabili. So, ayun. Nabudol na kami. Yeah. Yung bonnet. Wow! Wow! Nakatulog na ang bebe. Nakatulog ka na, no? Lilipad ka ba? Ha? Lilipad ka? So, ayan mga kaminsan, meron ngang dumating ngayon. And matagal ko nang pinaplano talaga to. Ito yung... Wait, buksan natin. So, ito siya. Buntis pa lang ako. Gusto ko nang itry ito dahil trending at lagi namin nakikita sa TikTok. So, open natin guys. Ayan. Ito na siya. So, tatlo to. A bubble wrap. Ayan. So, ito na guys. Sweet and spicy tuyo. Lemon garlic tinapa. And spicy garlic tinapa. So, tatlo yung gusto namin itry. Ayan. So, tara, tikman na natin. Excited na ako kasi lagi ko na lang nakikita sa TikTok at sobrang nakakatakam talaga. Ayan. So, ayan guys. So, sakto. Dinner na. And, tatry na natin. So, tatlo. So, in-order mo to sa Shopee. Mga ilang araw siya bago dumating. 5 days? 4 days? Teka, ito na lang. Ayan. So,
Sabi nila, siksik na siksik. Ayan siya. Tapos, ito yung lemon garlic tinapa. Ayan. And, spicy garlic tinapa. Mukha namang siksik na siksik. So, natagalan ng pagbili dahil, ayun, sabi nila, medyo mahal. Buksan ba natin lahat? Tapos, meron din kaming ulam na tapa. And, burong mustasa. Game. See. Pag Ano to, ba? di masarap pa. Aray ko. Spicy garlic tinapa. Saan ba lahat? Kasi, Lemon garlic. bumibili tayo nito dati sa ano, diba? Sa SNR. So, hindi naman siya ganitong kamahal. And, masarap din talaga. So, let's see kung worth it. SNR. Yung gourmet tuyo. Ah, Pero mukhang mas marami naman kasi siya. No? well, naririnig niya si Jordan. Si baby. Pero, yung binibili natin is olive oil. Ah, olive oil. Olive oil kasi yun. So, sabi, gaganyan siya para makuha. Ay. Ayan. Ano siya? Hindi ka lang packaging nila. Oo, maganda yung packaging. Premium. Ayan, merong mahulog yung kanin. Tapos may sili dito. Nahulog yung sili. Yung sa ano, mustasa. Ayan. Bango. Okay. Ito ay, Sugarito. ano to? Boko. Sweet and spicy tuyo. Okay, first, taste test. Mm. Mm. Sarap. Mm. Kasi may mga video din na sinasabi hindi naman pala raw masarap yan. So, baka kasi yung iba hindi sila mahilig talaga dyan. Or yung buro yung tinatry nila. No? Mm. Okay siya. Kulang pa konti. Maalat na matamis na maanghang. Yun yung sabay-sabay kong nalalasahan. Yeah. Nag-enjoy ako dito sa ano. Nag-enjoy na ako dun sa tuyo. Next naman. Next namin, spicy garlic tinapa. Mm. Mm. Sarap. Ay, gago. Ano ba yan? Mm. Okay. Ito yung Spicy garlic tinapa. ano ba yun? So, dapat din ba siya i-rep after i-open? Pwede lalamig yun. Ito na. Spicy garlic tinapa. Nasarap eh. Sarap. Hindi mo na kailangan maghimay ng tinapa. Sarap na. Nasaan yung pagka-tinapa niya? Ang hang. Sarap, gusto ko siya. Sarap. Hop. Ang hang. Ito. So, mukhang buo-buo naman. Kaya lang pinakuha natin ibabaw. Durog na siya. Pero kasi tinapa siya. So, malambot yung laman niya. Kaya, Kung i-compare to, yung sweet and spicy tuyo sa spicy tinapa, gusto ko yung tinapa. pero legit yung ahon niya. Dahil sa maanghang siya. Legit na maanghang nga.
Kasi wala siyang halong sweetness. Ano siya? Spicy Spicy garlic. garlic. So, ito next. Naubo pa ako sa anghang. Lemon garlic tinapa. Kung mga kaya nito, ang burong mustasa. Galit na yung Galit si baby. si baby. Kumakain din ba kayo nito? Hindi. So, ito yung, ano to? Lemon. Lemon garlic tinapa. So, meron siyang lemon talaga. Ayan. Makikita niyo. May buong lemon. Maasim. Masarap sa lemon, ano? Lemon nga siya. Masarap din. Kaya mas ano ko, mas bet ko to. Tinapa, no? Ako rin, tinapa. Siguro kasi mahilig tayo sa manghang. Pero ano, fresh na fresh yung lasa ng ingredients, no? Like ito, lemon. Yan, so dito isang buo. Ay, ilang. So, last year ko pa ito nakikita. So, ngayon ko lang natikman. Yan, so naubos ko na yung rice ko eh. Natin. Ito. Ito sa akin, kung out of 5, mga 4. Nakita. Mga 4 out of 5. Masarap siya. Alam niyo yung mga dilis sa ano, sa samgyupsal. Matamis. Oo. Doon yung lasa niya. Kasi medyo maanghang din yun. Pero kasi, ewan ko, medyo masyado ko natatamisan. Kaya 4 siya sa akin. Ito. Yung spicy tinapa, 5 out of 5 sa akin yun. Sarap. Ito yung timpla. Ay, hindi. Ako pa. Ito yung timpla nito. Wait lang, Ano? last na. Ito, siguro 3.5. Ano lang, siguro mas okay yung combination ng lemon tsaka yung sa tinapa. Pero, for me, hindi ko siya masyadong trip. Nakiki-food review si Jordan. Nag-aalala lang ako. 4 din sa akin. 4 over 5. So. Parang katimpla niya yung mga bagoong. Matamis, maalat, and maanghang. Spicy garlic tinapa naman, 5 out of 5 din. Legit yung anghang, tsaka yung lasa ng tinapa. Tsaka siksik. Pero, matinik eh, no? Pero okay lang. Ganun. Pero okay lang. Yung lemon garlic, since hindi ako... Gusto ko kasi lagi may anghang eh. So, mga 3 din ako dyan. Ako 3.5. Sa flavor niya, sakto naman, based dun sa lemon garlic, tinapa nga. Okay siya. Pero sa preference ko, sa spicy talaga ako. Lang. Busog ka? Ayun. Naubusan kami ng rice. Kaya yun muna for now. And legit ang hype. So, okay. Okay tong our kitchen. Ayan. Hi, Jordan! Gusto mo rin tikman? Sarap. Sarap. Sa uulitin, sa next kanin. Okay.